2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanjat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob ang paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal.
agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulop yo dasayan kabuasan Makterion Lingkor Timok ti Pangasinan Dennis Muharis. Kaiba mo ta si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Biyernes, thanks God, it's Friday. Maplos agaw. Pizza 16 sa bulan na Enero 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 73 anyos siya laki, yaka motorsiklo, abangga, inatay. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Street level individual, akalwatan, shabu, asamsam, nataklay na uloy. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kaso ni illegal drugs, naaresto. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 408,000 piso kantidad na shabu, asamsam na otoridad at ginawan drug bypass operation. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Unda pagtayo dasaray ulo na balitad nasyonal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Atong ang number 1 most wanted person dyan bansan Pilipinas. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. BOC akatarian gisaan dyan kongreso ni paakar at ismagling. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Barusaga ni Dan na subpuena ni paakar da cyber libel ya insagap ng rason. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Pilipinas aga akapila da visa suspension list na US. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Interpol red notice versus atong ang kinaraw na PNP. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 7 na kabuasan tanatan wadyaray detalye da saray balita da lokal. High value individual, yawan listaan na saray taklay na ulo, yan, aresto at ganawan anti-illegal drug bypass operation, Jada Bali na Rosales, Pangasinan. Sa may nareston suspect sa taon na 42, bahulaki ang kapoy hanapan residente na Bidlan Baloy, si Katoya siningkat na saraya Impanolopia Pwersa na Regional Intelligence Division, na Police Regional Office 1, Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Pangasinan, Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit 1, Provincial Intelligence Unit Pangasinan Police Provincial Office, Police Drug Enforcement Unit na Pangasinan Police Provincial Office, kaiba sa Rosales Police, Jada Koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1, yaunong dagang gamatlan na PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio. Asamsam at 5 na suspect, so 12 na pirason head shield transparent plastic sachet, yawalay kargaton shabu, mambulat na sa 60 gramo, mang kantidad na 408,000 piso, sa kay genuine 500 piso bill, yenusar at empan pain na suspect. Labi na sa kaya pirason 1,000 budol money, sa kaya smartphone, sa kaya brown na leather patch, tan sa kaya lighter, sa may suspect, tan sa ebidensya, suwa inawit, Jad Ordanita City Satellite Forensic Office,
panipasilong laboratory examination tana empawel yatampol jada Rosales Police Station sa may suspect sunarap at sunggay na Section 5 tan 11 na Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Kabiyangan to niya. Naresto mo sa 35 anyos siya top 1 most wanted person sa municipal level jada Bali na Rosales, Pangasinan. Base da warrant of arrest siya pa-accept na korte sa may suspect so awalaan na kaso nin sunggay na Section 11 Article 2 na Republic Act 9165 tan si katuingan gana na korte yamampian sa kantidad na 200,000 piso. Saya nin pakaral da suspect unong kinan na PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio. So matalunggaring operasyon lapod amin na wanted person jada luyag na Pangasinan at napagya na oral na sara otoridad. Kan ebatanda so saray ginawa da hiya kasalanan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Street level individual na plug at lima na sare taklay na uloy. Jada pangidaulo ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio. Kahibay raya operatiba na Alaminos City Police Regional Intelligence Division na Police Regional Office 1 tan PNP Provincial Drug Enforcement Group Special Operation Unit sa may nareston suspect samantaon na 50 Baholakay helper presidente na Alaminos sa City, Pangasinan. Yung priority target na drug intelligence operation. Akong biskad suspect so 12 na grama siya yung wala balorto na 1,600 piso yung kakarga na waloran na piraso head shield na transparent plastic sa siya. Akong piskamata suspect so nandaruman na surid yung item kabiyangan so bypass money personally gamit na suspect yung motorsiklo at cellphone sa may suspect so unarap pa din sunggay na Section 5 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Si 73 anyos siya Lolo inatoy aksidente agawa pasado alas 10 na labi jad barangay San Gonzalo Bali na San Quintin, Pangasinan. Onong investigasyon na San Quintin Police aka motorsiklo si biktima na nakasabila da inkagawa na aksidente abang gato niya so L300 van yaka parada jad gilig na karsada lapod sa tanyang kagawa ni basibas so biktima kan si kato akagamora na sugat jad ng durang parte na lamanto niya kaya si kato tampol yung batik jad dapat tambalan bang balat indiklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Narngalan irekatibukalan ya balita da lokal. Antes tayo nung dapag dasare ka aroman ya balita da nasyonal. Wajan ni Repi Garampay Mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Mujares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga. (6:17) Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Itinuturing bilang number 1 most wanted sa Pilipinas ang negosyanteng si Atong Ang ayon kay Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla. Ayon kay Remulla, may ituturing na number 1 most wanted sa buong Pilipinas. Siya ay inakusahang involved sa mga nawawala at mga namatay na 100 missing sabongeros. Kinukonsidera ni Remulla si Ang na armed and dangerous dahil sa pagkakasangkot nito sa umano'y pagpapatay sa higit 100 katao habang higit sa 20 bodyguards kahit saan pumunta. Handaan niya ang mga otoridad na pangalagaan ang seguridad ng mga huhuli rito oras na lumaban ang kampo ni Ang. Nag-alok ang DILG ng 10 million pesos na pabuya para sa itikadarakip ni Atong Ang. Ito ay ayon kay Remulla ay upang ma-pressure si Ang na sumuko at managot kaugnay ng missing sabongeros case. Sinabi ni Remulla na nasa bansa pa rin ang si Atong Ang batay sa kanilang monitoring na nagtatago sa Luzon. Sa kasalukuyan, tanging si Ang lamang ang akusadong hindi pa naaaresto habang nasa kustodiya na ng ang 17 pang ibang mga akusado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, humingi na ng red notice mula sa Interpol ang PNP sakaling lumabas ng bansa ang negosyanteng si Charlie Atong Ang. Ayon kay CIDG Director Major General Robert Morico II, ang kanilang aksyon ay paniniguro lamang na agad na madadakip si Ang. Naniniwala sila na nasa Pilipinas pa ang tinutugis na negosyante at wala pang impormasyon na nakalabas na ng bansa. Sinabi naman ni
Secretary John Vic Remulla na kahit ang pagdaan sa backdoor ay mahihirapang gawin ni Ang dahil may mga asset din ang PNP na maaaring makapagbigay ng impormasyon. Hihilingin rin ng DILG sa DOJ na maglabas ng hold departure order kay Ang para sa katiyakang hindi siya makalabas ng bansa. Muli ay umapila si Remulla kay Ang na kusa ng isuko ang sarili sa mga otoridad. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nagpalabas na ng subpina ang Makati City Prosecutor's Office nitong Huwebes, January 15, 2026 laban kay suspended Cavite Representative Kiko Barsaga kaugnay ng cyber libel complaint na inihain ng negosyanteng si Enrique Rason Jr. Inatasan din ng piskalya si Barsaga na magsumite ng counter affidavit at supporting documents sa loob ng 10 araw mula sa pagtanggap ng subpina. Pinadadalo si Barsaga sa itinakdang pagdinig sa February 12 at 19, 2026 sa Makati City Hall para sa kanyang kasagutan sa clarificatory questions at panumpaan ito. Kung hindi makapag-comply si Barsaga sa subpina, magiging waiver ito para sa depensa at ituturing na submitted for resolution na ang reklamo batay sa mga ebidensyang natanggap ng piskalya at wala ring ipagkakaloob na extension. Ipinalabas ang subpina isang araw lamang matapos ang personal na paghahain ng reklamo ni Razon laban kay Barsaga kaugnay sa Facebook post ni Barsaga na may kinalaman si Razon sa suhulan sa National Unity Party para suportahan ang speakership ni Martin Romualdez. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ipatatawag ng komite sa Kamara ang mga opisyal ng Bureau of Customs kaugnay ng reklamong pagtaas ng insidente ng tobacco smuggling. Padadala ng imbitasyon ng House Committee on Ways and Means si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno at iba pang BOC officials sa sandaling magsimula ang pagdinig ng komite para talakayin ang large-scale tobacco smuggling at epekto nito sa public health at national revenues. Inihain ni Marikina Representative Romeo Miro Kimbo ang House Resolution No. 636 na layong magkasa ng congressional probe sa pagkakakumpiska ng PNP sa Batangas at Malabon ng 2.6 billion pesos na halaga ng puslit na sigarilyo na nakita sa 32 trucks. Sa panig ng BOC, iniutos na rin ni Nepomuceno ang investigasyon sa paglala ng smuggling kasunod ng mga ulat na pagkakasangkot umano ng ilang opisyal ng Customs, Intelligence and Investigations Service o CIIS. Sinibak na rin sa pwesto ang hepe ng CIIS sa Port of Manila na si Intelligence Officer 3 Paul Oliver Pacunayen. Kabilang si Pacunayen at si CIIS Director Tomas Narcisse sa mga opisyal ng BOC na nabanggit sa ipinadalang liham kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga concerned customs officials, employees at stakeholders noong December 11. Sa nasabing liham, isang customs broker din ang tinukoy na una nang nabanggit sa Senate report bilang major agricultural smuggler na nag-ooperate sa Port of Subic, Manila International Container Port, Port of Manila, Port of Batangas at Port of Cebu. Ang Port of Manila umano ang nagsisilbing focal point for the entry ng mga ipinagbabawal at undeclared goods gaya ng agricultural products, counterfeit items, sigarilyo, motor vehicles, vape products at iba pa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nilinaw kahapon ni Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez na hindi kasama ang Pilipinas sa listahan ng mga bansa na suspendido ang pagproseso ng US visa.
Ang pahayag ay ginawa ni Romualdez kasunod ng ulat na simula January 21 ay titigil muna ng US State Department ang lahat ng visa processing para sa mga bisita mula sa 75 bansa. Batay sa isang memo mula sa State Department na batid, kabilang sa mga bansa na ititigil muna ang US visa processing ang Somalia, Russia, Iran, Afghanistan, Brazil, Nigeria at Thailand na kapitbahay lamang ng Pilipinas. Ang mga embahada ng Estados Unidos ay inatasan umano ng State Department na tanggihan ang mga visa sa ilalim ng mga umiiral na batas habang patuloy na nire-assess ang kanilang mga procedures. Ang Pilipinas ay nananatiling pinakamatandang treaty ally ng Estados Unidos sa Asia. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, itagay ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Hinebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Hinebra. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabi Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:30 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umaga ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Yakabuasan. Ako ang inyong kaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes, Petsa 16 sa buwan ng Enero 2026. Mabilis ang araw. Nakalahati na tayo sa buwan ng Enero. Naguguno yan, sila. Naguguno yan, February lang. February, araw ng mga puso. May wala yan, sakit ang puso. Hindi, araw ng mga puso, yung mga magkasintahan, siyempre, magre-regalo ng kanya, ng ano-ano. Chocolate. Regalo ng chocolate. Kapag sumagit ang ngipin. Bulas. Alam tiyawa. Then sama, uso ratay. Hindi, uso mo niyang gad natin. Hanggang ngayon pa rin naman. Magregalo ng chocolate. Kanya-kanyang diskarte rin yan. May bulaklak. Kung paano nila pasahin yung kanilang misis. Yung kanilang iniirog. Na hindi malungkot. Yung mag-girlfriend, mag-boyfriend. Hindi tulad yung no Michael. Ay, biglang likod di ba? Mapasaya. Mapasaya nila yung kailang mister at saka mga misis. Mga misis. May sakyan. Para may maplas ang likod kawigi kawanan. Alam tewa. Kaya't yan yung sa buwan ng February yan. Pero everyday is Valentine's Day. Correct. Yung porket November doon lang any day. Ay kailangan na masaya tayo. Ayan. Huwag niyong gayahin yung sa Kalasyaw na nangyari nung kahapon yata yun eh. Grabe man. Sa Barangay Gabun. Nang ko may video? Hindi kasi ang doon talagang magpapakamatay dahil nanang mulaya, anang mo yan ang dive eh. Una kasi daw tumawid. Nung tumatawid may isang truck lumihis. Lumihis yung truck. Ngayon, nandun sa may tricycle. Nung nakita niya, nandiyan naman yung isang truck doon na. Parang nag-dive. So, pangalawa. Pangalawa. Sabi ng kachat ko kahapon. Yung informer yung informer ko. Tinanong ko siya. Yung video na ipinarward sa akin, yung ano na. Yung mga pisay-pisay na. Hindi, yung magdadive. Magdadive na siya. Magdadive. Yung nasa tricycle siya, di ba? Tricycle. May doon sa gilid ng kalsada. Pero pangalawa na yun. Yun eh. Grabe. Pasintabi po sa mga kumakain. Pero sigurado, nakita nyo na po yan pisay? Nakita nyo na po yan sa Facebook. Sa Facebook. Kasi nung nakita ko yun nilalive nila eh. Ngayon yung mismong kunayarian niya ken. Tinanong ko siya. Bakit? Anong may kasalanan ka ako? Kasalanan ng biktima sabi dahil talagang sinadya niya na magpakamatay. May problema siguro. May problema kaya't hindi niya nakayanan. Parang parang tubig yung ginawa yung tubig yung kalsada eh. Nagdive eh. Unong sa tay imbaga, pisay-pisay. Lante, naghiwa-hiwalay yung paa niya. Atrak eh. Kung may problema kayo, sabihin nyo sa mga kapamilya nyo. Baka mabibigyan kayo ng payo.
Para sa ganun ay malinawan yung inyong mga isip, mabuksan ang inyong mga puso, na huwag gagawa ng anumang bagay na makakasira sa inyong buhay, di ba? O maraming mga ganyan na nagbibigti, di ba? O kaya yung mga masyadong mabigat ang problema, hindi mo nadadaan sa mga ganyan. Kaya nga, dinidibdib nila kaagad kayong mga naman, Ang isipin nyo na lang yung isa sa mga nakikita nating problemado sa buhay. Oo. Yung mga natutulog sa mga estero. Ilalim ng tulay, sa kalsada. Di ba? Pero gabay din mambilay. Magkakaroon pambilay da. Kaya diba? yung problema malulutas yan. Huwag niyong masyadong dibdibin. May kanta yan Huwag mong dibdibin. Huwag ka na kumanta. Basa yung kalsada. Sige. Umulan ba? Imuran. Mulan. Kalsada diya mulan. Nung pagliko ko sarap siguro yung tulog mo, no? Hindi. Hindi maramdaman yung ulan. Doon din, mulan doon sa iba, sa Bunang Bukig Ewan ko kung mabot dan sa bahay mo yung ulan. Wala Kung lumampas. Yung sinampay ko, mukhang lumampas yung ulan sa bahay mo. Sige, basta kung may problema kayo, sabihin nyo sa mga kapamilya mo. Yung problema naman, pagdating sa mga humihingi ng solusyon sa mga munisipyo, tulad dyan sa Mapandan, ay siyempre Ularan Munisipyo, Ikunudad Opisyales, pero dumamot ditad Mapandan. Nandyan, pagpasok mo sa mayor's office, makikita mo kaagad yung table ni Sir Felix Dr. Felix Domicilio. Si Sir Felix manimimistan na may yun, dapat ang tampol. Tama. Diba, yung mga problema na ilalapit sana kay Mayor, doon pa lang sa table niya, mariresolve na. Diba, bago, sudakip bago pumasok dun sa... efficient. Diba, efficiente sila ni Sir, Sir Jeffrel. Sir Jeffrel, siyempre nandiyan pa rin si Sir Darwin. Si Boss Darwin. Si Sir Felix naman, doon sa may pagpasok mo ng Mayor's office mismo, may lamesa diyan, ang dalawa, 'di ba? Sa kanya yung isa, nandun lang siya nakaabang lang. Kaya yung mga problema nare-resolve ka agad. Nasapit lang yung problema na-resolve tula May imbis di sabihin kindi mayor na aruman ni may load na nununuton to. Di man nila paway, solve na. At least wala ratan niya man resolve na, saratan niya problema. May mga ganyan na nagre-resolve ng mga problema. Hindi tulad dito sa lungsod ng Dagupan, maraming problema. Hindi, Mapandan ang pinag-uusapan natin. Hindi, dito sa Dagupan, meron na... Napunta ka sa Dagupan. Dagupan, may issue dito sa Dagupan Ano ba yan? Pag nakikita mo yung mga ilog, mga dagat diyan, nagmistulang Ilog siguro, ilog. Nagmistulang kabuti, Walang kabuti sa ilog. Hindi, yung mga pispin, mga piskages. Ang daming ingwan dyan, dyan sa Napambanday, pag napadaan ka dito sa may Bunuan, pag nadating mo sa may Tanap Bridge, nandyan yung ang daming tulos ng kawayan. Dyan sa may pantal. Pantal, Yung tulay dyan, medyo naka-elevate. Pero kung gusto nyo talaga makita, gumamit kayo ng drone. Marami. Hindi may tatago yan pag pinalipadan nyo na ng drone. Kaya nga may babagay yun. Gagawin nyo, araratay illegal Agin na bano. Na nakakasira sa ilog. Sa nyo lalamat ibagayakin. Walang sagabal. Sagabal. Mayroon, dami. Hindi nyo ba alam na yan sagabal sa pag-flow ng tubig? Kaya nga Ay, yung mga dumi ng yung mga pakain. Na iwawagwag dan inagaw-agaw dito. May aga na titnaw. Kaya nga anong dapat natin gawin dyan? Anong hakbang ng... Pabayaan ni Mayor. Pabayaan lang. Pabayaan? Dapat gumawa sila ng hakbang. Yung mga... Walang ginagawa para ipadismantle. Yun na nakasisira sa sa kailugan natin yan. Kaya nga kung lack of political will,
walang kakayahan na magpatupad ng batas kung ganyan yung mga namumuno dito sa lungsod ng Dagupan, di ba? Oh. Kaya yan ang nakikita natin, dami diyan sa may Pantal River, dito sa may Tanap Bridge, di ba? Dito sa Dagupan, may mga ordinansa siguro. Siguro. Na nagbabawal. Sa mga hindi ko lang alam kung pagdating sa illegal na fish pen o fish cage sa ilog meron ba? Batay sa kanilang ordinansa, yung ordinance number 1768-2023. 2023 o 2003? 2003 pala, 2003. 203, ito ay yung pangunahing ordinansa, ito yung unang-unang ordinansa na ginawa nila na naglalayong pigilin ang mga habas na pagpapatayo, pagkakabit ng paggawa sa mga fish pen, fish cages at iba pang mga istruktura. Ito ay humahadang sa agos ng tubig sa ilog dito sa lungsod ng Dagupan. Ano na yun? 1768? 2003. Yun yung unang ordinansa nila noon So, yun yung ginawa nila noon. Ayaw ko kung anong nangyari. Marami yatang dyan ginawang ordinansa patungkol yan sa fish pen at saka fish cages dito sa lungsod ng Dagupan inaminda na naman yung dati na ordinansa yata at binago. So, nakikita ngayon na ang dami dyan, eyesore dyan sa may pag nasa Tanap Bridge ka at doon sa may New Divinesia Highway sa may Pantal Bridge. Nandun ka sa taas, kitang-kita mo yung mga ang daming tulos ng kawayan. Dagdagan natin ng konti yung yung ordinansa. Dagupan City Ordinance number 1768-2003 para sa mga mangingisda. Mangingisda. Yung mga ang sinasabi dito, tanging rehistradong mangingisda ng Dagupan ang maaaring mangingisda sa tubig ng lungsod. Okay. Yan na. Pero ito, ayan, mga ipinagbabawal. Bawal ang mapanirang paraan. Yung paglason, yung pang-oriente, dinamita. Okay. Yan. Ito, illegal na paggamit o pagtatayo ng fish pen, fish cages at iba pang istruktura. Ayan, diba? Yan po ang kasama sa ordinansa. Diba? So, malinaw po dyan. Ito ay ang local fisheries code ng Dagupan City. Ginawa nung 2003. So, ilang taon na yan? Okay. Dapat wala daw fish pen. Walang fish pen. So, maliwanag ang nakasaad sa batas. Kahit kahit saan ka pumunta, nandiyan yung mga fish pen kaya't dapat na ipairal ang tamang batas diyan. Ngayon, meron na namang ginawang bagong batas sa kapaborito i-rule yung ordinance number 248-2015. Magano? 248-2015. Sinasabi sa batas na ito na mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapatayo ng fish pen. Ngunit, pinapayagan yung mga fish pen. This ordinance was a local law passed by the Sangguniang Panlungsod of Dagupan in 2015 that prohibits the establishment of fish pens in waters and amended parts of the city's coastal fisheries regulation. So bawal, di ba? Prohibits, pinagbabawal. Ito under the amended law, fish pens are no longer allowed anywhere within the city waters. Linaw. Napakalinaw po yan. Sa tubig ng dagat.
Diyan sa tubig ng ilog, ewan ko kung malinaw eh. Dahil sa Kahit pistil. saan pala. Oh, di ba? Ha? Kahit saan, di ba? Kahit saan within city waters. Oh. So, yun po, base dyan sa bago. Dahil inamindan nila yung luma eh. Yung ginawa nung 2003. Inamindan nila yan. Yung bago ngayon, 2015. Nahanap ko eh. Oh. The ordinance authored by Sino? Councilor Jeslito Sin. Oh, diba? Oh, siya. Ano ng mayor tana? Siyempre, walang Kapinsan iba. to. Oh. Buyout to? Hindi ko alam eh. Basta ano sila. Kaya, yan eh, malinaw eh. Basahin ko. The ordinance authored by Councilor Jeslito Jigsin. Oh. Amended certain sections of the Dagupan City Coastal Fisheries Resource Management Ordinance of Year 2003. Ayan, inamindahan yung ilang provision doon sa 2003. Kaya ito, yan, second to ay Section 1 of Draft Ordinance 551 approved by the Council without no objection. States, prohibition of fish pens construction of fish pens in areas of public domain is prohibited. Thus, Sections 36, 37, and 38 of Dagupan Fisheries Resource Management Ordinance regards designated areas. Design and layout issuance of permit to operate fish pens are hereby amended. So, yun po. So, napakalinaw po yan. Napakalinaw. So, anong ginagawa ngayon ng ating mga opisyalis sa lungsod ng Dagupan? Bakit ang dami pa dyan na mga nakalagay na fish pen, mga fish cages dito sa lungsod ng Dagupan na sila po yung nakakasira sa ating kalikasan sa pagdaloy ng mga yung agos ng tubig. So dapat na kung may mga ganyan na mga batas, dapat ipatupad ng tama. Huwag niyo namang patulungin, Mayor, yung mga batas na yan. Dapat i-implementa ng tama. Para sa ganun, maniwala ang dagupin nyo sa inyo na kayo po ay... Baka naman siyempre, mamaya, yung mga nagpatayo dyan pag nagalit sila kay Mayor hindi na sila suportahan Sino, political na naman yan. So yun yung kung dyan, political na naman yan pag ganun na may pinapaboran dahil sa politika. Bagay lang mididelap sa Dagupan. Wala rin below sea level. Paano ito umpaway mat na marlas wala rin fish pin dito fish cages imbis si dalan ng ledan umat nasampur ni kaya nga. Ngayon, so meron yung unang ordinansa, yun yung ginawa ng 2003. Ngayon, inamindahan nila yung 2003 noong yung mga ilang provision noong 2015. May bago na naman. Sa ilalim ng Antibalo lamang. sa ilalim ng ordinansa number 2061 2061 that's 2016. 2016. Gano ag mo bilang tan ibaga ketang sige. Ordinance number 2061-2016 ang Comprehensive Zoning Ordinance of Dagupan City. Ayan, sige. Isang sige. Ayusin ang paggamit ng lupa residential, commercial, industrial, fishery at agriculture. Okay. Sige. Ayan. Sige. Ano ang nakasulat dyan sa iyong... Ang sabi, sa ilalim ng Ordinance number 2061-2016, ang Tundaligan Park ay mahigpit na pinagbabawal ang paglalagay ng anumang mga istruktura sa dagat. Okay. Aminado tayo dyan. Wala naman tayo nakikita dyan sa Tundaligan. Meron bang ito kasi sinusunod nila diyan sa Tundaligan. Ngayon, alam ko may yung sukat diyan sa naturang pispen na nakalagay diyan Yung sukat, mga oversize hindi pinapayagan.
So ibig Yan yung mga pwede kang mag-apply. mag-apply, Bibigyan ng oh. permit. Pero Mag-apply. ang pinag-uusapan natin dito, oh, yung nakikita ba natin diyan may permit ba yan? siguro yung mga iba meron. Diba? Kaya nga tinawag na illegal eh. Oh, Kasi walang permit. walang permit. Siguro oh. meron diyan, may mga permit. Oh, meron. Pero baka mas marami pa nga yung walang permit. Oh. Kaya nga, so ibig sabihin yung 2015, yung 2003 hindi nakalagay kung ilan yung mga sukat ng mga pispin dyan. So ngayon, inilagay nila ngayon yan, yung sukat ng pispin at piskijis. Yung oversize daw, yun yung tatanggalin. Ang sukat 5x5 hanggang 7x10 na metro. Yung sukat. Yung ba yung talagang sinusukat nila yan? Dapat yung sinusunod na laki. Oo. Kaya, yun yung kwan. Bagong kwan, ginawa naman nilang batas. So, tatlong kwan na yun. Nakatatlong ordinansa na sila. Sa tingin nyo ba, kulaan to may may namaminsan na pakited baloto konsihaloy. Kaya nga na syudad, mampalitrato, papakyot, mulaga to may kinto ay. Agin na nang iraratan, pispin. Siyempre, nakapikit yung kailang mata pag dumadaan sa Simple, likod. mambibidyo ata, walay, noon nakariratan, walay kaibadan camera nay. Okay. Walay kaibadan camera nay. Akin balot, agi pa nang irarate pispin Kaya nga Kaya, kayo pa, Nathan, idan tayo rin pang kanawnawa, mat. No iraratay na nanang ng tayo, at walay dokumento, walay papeles, walay permit, ay iba gamidya. ang tanong, Iba gamidyan tampol, iraratan, manayan na nanang ng tayo, walay dokumento da. correct. Okay, idan tayo rin yan, idan tayo rin chance, Ngayon, tinatanong, ito yung katanungan natin sa City Agriculturist Office, dito sa lungsod ng Dagupan, saka ang BIPAR. Kung nagkaroon sila ng pag-evaluate sa mga pispin o piskages, ilan po ang may permit dyan? Ilan bang nakarehistro? Ilan ang nakarehistro? Ayun na lang. At bilangin natin yung mga nakatayo dyan. Yan po yung bilangin nyo. Bilangin nyo. Bilangin nyo at bigay sa amin yung kumpletong listaan. At kung anong saang part ng Dagupan City Water yung kanilang kinalalagyan. Ayan, para malaman ng ating mga kabayan. Yung mga dyan, yung mga kawayan, ang dami-dami naging eyesore tuloy. Kaya nga 'Di ba? Mabagal kung walang mabagal kung may sagabal. Araratan yun Kaya nga lanang yun ibabaga. Kaya nga tinanggal nila kaya nga tinanggal nila yung sagabal sa Sanggol ng Panglungsod yung akala nilang sagabal. Sagabal sa Sanggol ng Panglungsod. Ngayon, bakit yung sagabal sa tubig hindi na tinatanggal? Di ba? Di ba? Tinanggal nila yung sagabal sa Sanggol ng Panglungsod. So, isa lang yung natitira. Hindi makagalaw yung natitirang sagabal. Diba? Sa dami-dami ng pinapakitang video ni Mayor, yung mga vlog niya, na inilalabas sa social media, katulad nung nakaraan, man vlog, akabidyo, may karsada, yagawan da kono dito na dyan. Ito, tataas na, pagandahin, ayusin. Di tan matsirin. Alam mo kasi pag may mga pispin dyan, ito yung course ng piskil pagkakamatay. Pag over. Yung pag sobra-sobra na. Kasi yung mga kinakain na nila, kung sobra, siyempre maiwan doon sa ilalim. Paiwan sa ilalim, mag-evaporate yan, yun yung cause ng piskil. Alam mo yung pag business na ganyan, maganda po yan. Maganda. Hindi tayo tutol diyan. Ang kine-question lang dito kung yung iba ba ay legal. Kaya nga. Legal o illegal, pwede niyong sabihin na hindi, may mga permit yan. Hindi, ang sinasabi. May permit, hindi okay. Ang sinasabi ng Sanggol ng Panglungsod kaya pinapayagan namin yung na mag-apply ng permit para dadami yung bangus sa Dagupan So, nawala na yung Dagupan bangus kasi pispin na panag-uusapan.
Yung dagupang bangus, di ba, pispan yan. Sa pispan manggagaling. Oh, yung Oh. marami pukok. Oo. Iko na. Siyempre, baka nagkukulang na rin Supply. yung fish pond eh. Oo. Mukhang kukulang mo. Pero iba yung iba yung lasa. As long as parang Dennis, may permit sila, wala tayong question. Oo. Wala na tayong katanungan. Kaya nga ang tinatanong ng namin dito, yung mga nakikita ba natin na mga kawayan diyan na nakatayo. Ano ba yung mga yan? Ano yan? Bakit nyo, kung hindi man yan package, bakit nyo hinahayaan ang mga nakatusok yan? Alam mo kayo yung package, iba yung package. Yung package kasi, yun yung floating eh. Alam mo yung mga drum? Yung mga yun yung mga package. Yung fish pen, yun yung mga kawayan. Permanent yan eh. Nakakuan yan eh, nakatayo yung mga kawayan eh. Yun yung mga pispin yan. So yun yung mga kini-question natin, bakit ang dami dyan? Sa may ilog Pantal, sa ilog dito sa may Tanap Bridge, sa Bunuan. Ano pong ginagawa ng ating mga namumuno dito sa lungsod ng Dagupan? Baka busy sila sa ibang bagay. Baka busy. Baka busy. Oo, kung tinanggal nyo yung sagabal sa Sangguniang Panglungsod, tanggalin nyo rin yung sagabal dyan sa kailugan natin. Mayor! Ipairal mo naman ang tamang batas. Huwag kayong tutulog-tulog. Sige. Sa aming pagbabalik, talakayin din natin yung operasyon ng STL Grand 88. Dahil may mga nagtatanong. Meron na ba? Oo. Yung pinatigil talakayin natin yan kung yan ba ay legal, yung operasyon, makalipas lang po ng ilang palala. Puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s, hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa Suking Sari-Sari Store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel.
popular sa balita. Aluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na ayaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Marion Lingkor at Timog Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin si Paborito Errol Hurado dyan sa technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakhal. Araw ngayon ng Biyernes, petsa 16 sa buwan ng Enero 2026. Samahan nyo kami hanggang alas 7 sa pagtalakay sa mga maiinit na issue. Parang kayong gusto nga parating mga hinaing mga reklamo, mga suggestion, inyong reaksyon, maging mga pagbate sa mga mahal sa buhay, pwede kayong mag-text o tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At pwede kayong magpadala sa ating Facebook page. I-search saan po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ayan. Good morning, sir, sabi ni Ebs Balatico Magno. Ayan, magandang umaga din sa inyo. Ganon din si Majin Acorda. Ayan, this morning idol, sabi niya. Ganon din si sino pa man, Mayra Meriti Lapid. Ayan, magandang umaga sa inyo. Jesse Kinis, ayan, magandang umaga. Sino pang nandito, si Dan Joshua Ferrer. Ayan. Pa-shout out
Sir Dennis, sabi ni Dan na Joseph Ferrer. Parang Shout out. parang kilala ko to si Dan. Oo. Hindi ba ito si Dan Ilog? Aha, Dan Ilog. Dan River. Ay ba yan? Ay ba? Walad Kintan. Ah. Pero kaaro tamatan. Oo. Mo. Si Maribek Rivera Balason, ayan, magandang umaga. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga sa iyo. Ayan, dyan sa may Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. May masasabi rin ako sa'yo. Ano yun? Magandang umaga rin. Sa iyo. Ayan, aha. Okay, good morning. Ayan. Uy, maraming nagtatanong kung legal nga ba ang operasyon ng Grand 88 o Gaming Corporation, yung STL dito sa Pangasinan. Oo. So, ang sagot diyan, legal po. Legal po yan. Matagal na legal legal po. yan. Ayan, oo. Sila ang binigyan ng permit from PCSO na mag-expire sa February 20 taong kasalukuyan. Ayan, kaya pinapaalam sa lahat ng mga tumataya sa Grand 88 Gaming Corporation, yung STL, na ito ay isang lehitimo at otorisadong kampanya na pinapahintulutan na mag-operate ng small town lottery sa lalawigan ng Pangasinan. Ito alinsunod na rin yan sa mga patakaran at regulasyon ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Oo, ang kasalukuyang permit na pinagkaloob ng PCSO sa Grand 88 Gaming Corporation ay may visa hanggang Pebrero 28, 2026. So next month pa yan, 'di ba? Sa kasalukuyan, ang pamunuan daw ng Grand 88 Gaming Corporation o yung kumpanya na nabigyan ng permit sa Pangasinan. Kasi ano lang yan sa isang probinsya, isang prangkisa o isang permit lang. Nag-renew na daw sila ng another 3 years. Kaya inaantay nila ang approval ng kanilang pagre-renew ng permit para sa panibagong 3 taon na operasyon dito sa lalawigan ng Pangasinan. After February 28 yan after February 28. Kasi hanggang February 28 pa yung mag-expire. Pero bago siguro bago mag-expire, baka lumabas na yung panibago. Panibago, ayan. Kaya ang anumang palaro na kahalintulad sa game mechanics ng STL ay yun ang illegal. Makikita nyo naman yung mga yung mga nagpapataya, yung mga umiikot, may ID, may uniform. Ayan, may ano po yan. Pwede ho silang mahuli at makulong yung Ayan, mga gumagawa ng illegal. Ang small town lottery ng Grand 88, ang tanging may permit mula sa PCSO, kaya't mahigpit na ipinagbabawal na makiisa sa mga illegal na palaro tulad ng bukis at iba pang mga kahalintulad ng naturang laro na yan. Ayon sa pamunuan ng PCSO, ang operasyon ng STL, Grand 88 Gaming Corporation ay legal. Yan. Legal. Kung kaya't tungkulin na maprotektahan laban sa mga taong may masasamang intensyon, sakim sa kapangyarihan at ganid sa pira. Ayan. Kaya't tumaya kayo sa legal. Ayan. Kung kayo ay nakaranas ng yung mga yung mga nagpapataya o yung mga kabo. Kung kayo ay nakakaranas ng anumang panggigipit, pananakot o panggugulo habang ginagampanan nyo ang inyong trabaho, ay makipag-ugnayan kayo sa mga otoridad. Pwede nyo ring isang guni dito. Ayan. At sabay-sabay nating kalampagin. Ayan, huwag kayong matakot sapagkat nasa tama at legal ang STL, Grand 88 Gaming Corporation. Nasa tama sila. Legal po yung operasyon nila. Ayan. Merong pag isinearch nyo po yung Grand 88 STL dito sa Pangasinan, may lalabas po yung Facebook page nila. Ayan. Pwede ba nating ipakita dyan? Sige, pwedeng ipakita. Nandyan, naka-engineer ba?
Ay wala yata eh. Yung litrato na inilabas noong eto hanapin ko lang dated saan na ba 'yon? Meron yung nilabas ng ng PCSO. Dated January 7. Ano na ngayon? 16. Dated Grand 88 Gaming Corporation, Urdaneta City, Pangasinan, yung kanilang logo. Okay. Memorandum 26-001. Ayan. Ito. Mahal naming mga kasamahan sa Grand 88, magandang araw sa inyong lahat. Ito. Ipinapaalam sa lahat na ang Grand 88 Gaming Corporation ay isang lehitimo at otorisadong kumpanya na pinauhihintulutang mag-operate ng Small Town Lottery o STL sa lalawigan ng Pangasinan, alinsunod sa mga patakaran at regulasyon ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Ayan. Ang kasalukuyang permit na ipinagkaloob ng PCSO sa Grand 88 Gaming Corporation ay may visa hanggang February 28, 2026. Ayan. Sa kasalukuyan, ang pamunuan ay naghihintay ng pag-aproba ng renewal ng permit sa panibagong 3 taon na operasyon. Ayan, okay. Ang anumang palaro na halintulad sa gaming mechanics ng STL ay illegal at maaaring magresulta sa pagkakahuli o pagkakakulong. Meron din dito. Nais rin namin ipabatid ang ilang mahagang bagay para maayos na daloy ng operasyon. Ang mga sumusunod na pangalan ay hindi konektado at hindi otorisadong magsagawa ng anumang transaksyon sa ngalan ng kumpanya. So may mga pangalan dito from A to H, A, B, C, D, E, F, G, H. So, pwede natin basahin yan? Yung mga nilabas nila sa Facebook sige, pwede. Kasi public yan eh. Inilabas ng Grand 88 itong mga pangalan na ito sa publiko. Na hindi na konektado. Sa Grand 88. Okay. Itong mga ito ay hindi na daw konektado. Basahin lang po natin Sige. Kasi inilabas naman nila ito sa sa social media. Okay. Anastasio Millora, District 1 Coordinator. Okay. Crispin De Leon, si Mado De Leon, District 1 Coordinator. Raymond Caballero, District 2 Coordinator, Orbistondo Local. Kenneth Manyo, District 3 Coordinator, mga taram lokal. Alan Tesico, District 4 Coordinator, Mangaldan Lokal. Okay. Aris Christian Millora o Aris Millora, District 5 Coordinator, Urdaneta Lokal. Ibrahim George Ladhabangsa, District 6, Tayug Lokal. At Lito Millora. Yan, wala siyang nakalagay dito. So ang lahat ng mga pangalan na nabanggit ay hindi na konektado. Hindi ho namin ito gawa-gawa. Ito po ay inilabas ng Grand 88 Gaming Corporation bilang memorandum 2026-001. Ayan. So malinaw po yan. Wala tayong idinagdag, walang ibinawas na pangalan. Basta binasa lang po namin. Dahil ito po ay naisa publiko January 7. So, nandyan yung mga pangalan. Yun yung mga dati kasi. So ngayon, napalitan na sila. Wala na po silang pakialam dito sa STL Grand 88 na pinapatakbo dito sa lalawigan ng Pangasinan. Hindi na po sila konektado sa PC sa Grand 88 yung mga nabasa naming mga pangalan. Okay. So malinaw po 'yan. Malinaw po na ang STL Pangasinan Grand 88 Gaming Corporation ay isang lehitimo at legal na sila po yung nagpapatakbo dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Ayan po malinaw po yan. Na inilabas ng Grand 88 at ng PCSO. Ang inaabangan ko yung galing naman sa PCSO. Ayan, sige. Kasi di ba, siguro, may mga nagpahinto nga ng STL. Yung interview nga dito ni
na ipinlay ni Kapaborito RJ Oo. at saka ni Kapaborito Joseph, si Mayor Pedro Merera. Nagsalita. Nagsalita, di ba? Bakit patitigilin Alam niya namang legal. Correct. Nasa Diba? tama Oh. Doon lang tayo sa tama. Kung ano yung legal, yun ang ipairal. Kaya nga, Kaya nga, nagtataka sila dyan sa may Binmalay, may operasyon ng STL. Oh. Samantalang yung mga kalapit bayan, may nagpahinto. Pinahinto ng isang mataas na opisyal daw. Sabi naman ni ayon sa interview bakit pahihintuin? Meron namang permit. Nagaling sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO doon sa main office sa Metro Manila. So, yun po kasi may mga nagtatanong nga sa atin tinatanong nga sa atin, legal ba? Legal! Dahil may permit sila hindi pa nag-lapse yung kailang permit hanggang February 28 pa, 2026. At ngayon kasalukuyan nilang inaantay yung pag-aproba ng kailang renew. Nag-renew po sila ng kailang permit doon sa PCSO sa main office sa Metro Manila. Okay, Dalor si Ronald Pidlawan. Ronald Pidlawan dyan sa Kalasyaw. Sardinis. Binaligtad to lang ulit nga to. Baliktad siguro nung pinanganak ito, Suni. Anta may Suni. Ay baliktad. Sardinis, good morning. Pabati, happy. Dami lahat na happy. Happy birthday! Kay Jovinar Ramos. Ayan, Jovinar Ramos, happy birthday sa iyo. Mula kay Ronald Pidlawan ng Kalasyaw, Pangasinan. Helen Ibasan Labarias ng Binmalay, magandang umaga po sa inyo. At ganon din si Michael Mariado Suganov, magandang umaga sa iyo. Si yung mga ibang nagpapabati medyo na natabunan yung kailang mga pangalan. Mula sa 09436749, mga idol, nakikinig kami dito sa San Carlos City. Natatakot mga nagpapataya kasi hinuhuli sila ng pulis. Kaya hanggang ngayon wala pang STL dito, sabi niya. Yun nga. Legal po yung STL. Legal. Kaya huwag kayong matakot. Kung hinaharas kayo, magsumbong kayo. Punta kayo dito sa aming himpilan, magsumbong kayo. 0981-7530. Kung legal yan, walang dapat ikabahala ng mga nagpapataya, sabi niya. 0986-3762 dito sa Binmalay, wala namang hinuhuli sa mga nagpapataya kasi alam ng pulis na legal ang Grand 88. Oo, tama, di ba? Yung sinabi namin kanina. At ayon doon sa panayam ni Ka-RJ Jimenez at si Kapaborito Joseph, kay Mayor Pedro Merera, talagang alam niya, talagang legal. 0956-3379, mga idol, kahit saan may piscages at pispin sa bayan ng Sual. Ang mga may-ari pa, mga opisyal, sabi niya. Pero alamin niyo kung totoo yan. Alamin niyo. Mahirap pong magbintang-bintang dyan. Alamin nyo rin kung may permit o wala. Dahil yan yung pinag-uusapan natin dito kanina. Yung may permit. Yung may permit. Yung may permit. Wala naman problema pag may permit. Correct. Kung may permit, wala nang problema. Kasi nagbabayad din sila ng kailang buwis. Sino pa yung mga kondito nabigyan ng reaksyon? Benji Siapno, kapag bawal, huwag nang magpatayo ng pispin, sabi niya. Jeffrey de la Sula, Jeffrey de Sula. Ayan. Mga idol, baka naman may ayuda sila mula sa mga pispins at piscages owner. Naman. May ayuda daw mula sa mga pispin at piscages owner. Sire. Hindi natin alam yan.
Si Rosalyn na Binluan, mga sir, alam nilang bawal at nakakasira sa kalikasan. Bakit pa nila pinagpipilitan? Yan yung pispin siguro. Si Brandon Rosario, bawal kasi yan. Bakit pinapayagan ng BIFAR? Para palakihan pa ng pispin. Pag nasa kabila ka, bawal. Pero kung kaalyado ka, kahit pikit ang mata, approve na agad. Sutil kayong talaga, sutil. Melanie Mejia, idol, isa yan na rason kung bakit hindi nakakadaloy ang tubig papunta sa ilog, sabi niya. Lolo Daroy, idol, namamatay na mga pispan, ginawa ng komersyal kasi logi na mga pispan owner dahil sa mga pispin at piscages. Iba na lasa ang bangus dagupan, sabi niya. Ano lasa? Lasang bangus. Si G. Pero Machu. iba yung bangus ng yung outside Pangasinan. G. Machua. Mga sir, sa gabal sa agos ng ilog kahit may sukat ang pagitan, sabi niya. Sige. Good morning kay Vice Mayor Edgar Itaktak Mau Maminta. Ayan. At ganun din, good morning kay Vice Mayor Johnny Cabrera ng Mangaldan. At Hey, speaking of Mangaldan. May isang mayroon akong malakas pala yung kanyang radyo. Oo, malakas ang kanya. Nagulat ako dahil yung boses ko daw naririnig niya. Ay, yung boses mo lang? Tapos ako na pala yun. Yung boses mo lang? Etong hindi, boses sakso katungtong to eh. Alangan nawaman ka, tag mo katungtong. Naririnig to tayo kuno. Sige, good morning. Etong si Sir Jonar. Si Sir Jonar ng JML Auto Repair Shop. Ayan. Oo, Sir Jonar, maraming salamat po sa inyong pakikinig dahil ako ay nagtatanong doon na pwedeng yung alam mo na yung kariton natin medyo nadali. Tamang-tama nung kausap natin siya. Hindi tao kasi yun nakatayo poste. Yung poste kasi pag lumaminsan pirig ka. Hindi naman nabangga yung poste. Poste lang. Nung sinubukan yung poste kung malambot. Nung kumabig, nakalimutan, nandun pala yung poste. Hindi. Oo, itong si Sir Jonar, mabait kausap. Thank you very much, Sir Jonar. Hindi ko alam na listener pala natin siya. Ayan, good morning po sa inyo. Hindi na daw lumilipat yung kanyang frequency sa kanyang bahay at sa kanyang sasakyan. Ayan, good morning po. Thank you. Siyempre, mapagmahal na asawa yan, ganitong oras, bumabiyahe na, nakikinig sa atin at ihahatid ng kanyang may bahay. Ayan, Sir Jonar, thank you mula sa 0965-793, sabi niya, good morning kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Mabait na tao yan at matulungin, sabi niya. Talagang si Caramel, wala kang masabi dyan. Kahit saan, pag nilapitan mo yan at humingi ka ng payo sa kanya at tulong, kung mayroon na sa kanya, magbibigay yan. Si Alice Muñoz ng San Carlos, magandang umaga. Gawin din kay Amelita Resuelio, magandang umaga. Kay Desi de la Cruz. Kay De La Cruz RUP. Yung taga Mangaldan ito. Oo. Ano ba yung first name ni Sir? Hindi ko maalala kung ano yung first name niya Basta De La Cruz RUP. Ayan. Si Alfred Banikad ng San Carlos, good morning. Good morning din kay Esther Ramos ng Mangkop Calasiao. Si Joby Royalalas, good morning. Diyan sa may Gabon. May yung nangyari kahapon yung nagbigti yata.
Kin. Siguro, Kin. Oh, yan. Oh. Sige. Pwede ba tayong mag-exercise? Sige. Exercise muna tayo. Engineer, take it away. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamata ng Kalasyaw. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrillo. Si Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Joe Piloresco at saka si Councilor Mike Season, good morning. Si Liga Presidenta Jose Empares Jr., good morning. Good morning din kay former Councilor Gerald Apicial, kay former Liga President Carlito Dion, isang environmentalist, talaga mapagmahal sa kalikasan nito, si Engineer Carlito Dion. Si long hair Joel Calbu. Engineer Art Gaspar, good morning. Kay Madam Marmy at Boss Carlo, good morning. At ganoon din kay Madam Jobet Esteves at Sergeant Esteves, good morning. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Agawa Martes, Kin. Oh. Sikat yun, Andre, may truck na, Kin. Yung may basura. Basura. Nga pa, si Sotobi Kagawa na sikat yung maniho, Rick, may truck. Mang lumalat, taga na kalmikin, amay monobila, sikat yung mandado mo. Sana to, no, mamano na kalmide, monobila. Napagpag may break na luluganan. Mel Zapir, good morning. Good morning sa masugid nating taga-subaybay. Si Don Ramon Bautista Senior at Ramon Bautista Junior ng Manawag, Pangasinan. Good morning po sa inyo. Dating Vice Mayor, dating board member. At ganon din si Centennial Hospital Chief Dr. Joseph Roland Mejia ng Region 1 Medical Center, good morning po sa inyo. Si Jessica Bulataw, good morning. Good morning din kay Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez, diyan sa may San Carlos City. Diyan sa may Mapanan, San Carlos. Si Evangeline Alonso Agustin Untalan, magandang umaga ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. At ganun din good morning kay Punong Barangay Abilino Islamic Navarro ng Barangay Isla, San Carlos City. Magandang umaga po sa inyo. At sa lahat ng mga nakasubaybay, mga nakikinig at nanonood sa Facebook Live natin, thank you very much sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating istasyon. Si Mayor Ming Rosario ng Manawag, good morning. Siya po yung kasalukuyang presidente ng Philippine Mayor's League Pangasinan Chapter. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam na sa himpapawid at magbabalik sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy
Dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita,